Hello everyone and welcome again to my vlog. Andito ako ngayon sa Camaligan River Park. Yan. So ito na itsura niya ngayon after nung bagyo ng last December. Tingnan natin kung may pagbabago. Yan. So may mga bago na ditong tindahan. Yan. Ito, pizza parlor. Tapos may Bastikoy. And then may South Corner Barrier. Ito pala yung sinakyan ko papunta dito, yung aking e-bike. Yan, tingnan natin kung ano meron sa loob. Na ulit siya. So buhay na uli at ayos na uli yung bridge dito sa Camaligan. Si Romar, wag makatakutin ng view. Ay, susunod niya pa ito hanggang niya. Parang ka niyo. Ang is niya, di ba? Straight ka na hill. Ang ano niya, itong pangkuko niya, hindi pa ararong ka ni. So may mga pagkain pa rin dito. Sino naman?
fairness ngayon, hindi na masyado maraming tao. Kaya hindi na masyadong mas stricto yung mga police dito unlike before. So visit kayo dito, ang ganda. This is Eman and I'm here in Camaligan River Park, and I'll see you again in my next video. Bye bye!